Nais mo bang alamin kung ano ang kahulugan ng pangalan, kategorya at halimbawa ng mga ito? Panoorin ang videong ito para malaman mo. Keep on watching to learn something. Magandang araw mga bata! Naritong muli ang inyong teacher Sheshe para sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Oops! Bago natin simulan, pakihit muna yung subscribe button para maging updated kayo sa mga susunod pa nating video. Salamat! Okay, tara! Simulan na natin! At ngayon mga bata, alamin natin kung ano ang kahulugan ng pangalan. Ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o lugar, at pangyayari. Ito rin ang pinag-uusapan o inilalarawan sa pangungusap. At ngayon mga bata, narito ang mga halimbawa ng ngalan ng tao. Guro, nanay, doktor, pulis, at bumbero. At ngayon mga bata, narito naman ang mga halimbawa ng ngalan ng bagay. Bisikleta, pisara, damit, papel, at puno. At ngayon mga bata, dumako naman tayo sa mga halimbawa ng ngalan ng hayop. Aso, pusa, kambing, ibon, at isda. At ngayon mga bata, narito naman ang mga halimbawa ng ngalan ng lugar o pook. Simbahan, parke, ospital, paaralan, at kusina. At ngayon mga bata, dumako naman tayo sa mga halimbawa ng ngalan ng pangyayari. Nariyan ang araw ng kalayaan. Kasalan, bagong taon, kaarawan, at araw ng mga patay. Tandaan ninyo mga bata, ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o lugar, at pangyayari. At ngayon mga bata,
Subukin natin ang inyong natutuhan. Basahin ang mga nakatalang ngalan. I-comment ang letrang T kung tao, B kung bagay, H kung hayop, L kung lugar, at P kung pangyayari. Number 1, palengke. Number 2, lapis. Number 3, lolo. Number 4, lungsod ng Balanga. Number 5, araw ng kalayaan. Nakakuha ba kayo ng perfect score mga bata? Paki-comment naman sa baba para malaman ni Teacher Sheshe. At iyan ang ating aralin sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood. Mag-ingat kayo palagi. Paalam!